matututo, di mo malalaman kung di ka susubok. Pag nadapa, pwede ka naman bumangon. Tandaan na ngayon magiging kahapon. Kaya pag nagkamali, gawin mo siyang aral para malaktawan ang susunod na harang. Balang araw mararating mo rin, maaabot mo rin, diretso ang tingin. Umulan man o umaraw, mabagal man ang daloy o